Isang subscribe naman dyan mga idol. Umpisahan ang araw ng nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang umaga sa inyo lahat. Nandito kami ngayon sa Season Central School. Ayan, Integrated School para magbigay ng dobleng sorpresa at dobleng saya. Wow! So, surpresahin natin ngayon si Ma'am Nelly Valdez Llarenas na nagsaselebrate ng kanyang ika-56 birthday. At syempre, ang kanyang anak na si Edith Valdez Llarenas na nagsaselebrate ng kanyang ika-26 years old. At ang napasurpresa sa kanila ay walang iba kundi si Ma'am Eleanor Llarenas all the way from Qatar. So, samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanilang magiging reaction sa pa-surprise ni Ma'am Eleanor. So, isa lang sasabihin ko sa inyo, arat na! Awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibigay, lahat ka. A few moments later. Nelly Valdez po. Saka Edith. Ayun, dalawa po. Okay mo. Anong bitaan ni Suda J. Kwa kuya? J. Center. Bitaan ni Suda J. Center. Agdar na reviews ko kap na dati pawid dati pakwamikin ka nga package. Dalang in-package daw. Dalang in-package daw kinyayo para kinyayo nga duwa ka no kunada. Oh my God! Wow! Patagdan na reviews kayo na. Tira na baka makakak kayo. Ayan madam. Ang kayo man nga high blood. Awan sakit yung puso. Awan mo sa Gunatal, baka madamdama ka niya. Deliver ka, makabasa ka pa yung nila. Tudas. Hindi na pagkakatawaan. Hanon. Alam na miss nagpaiso na. Kaya nyo man, baka makalimutan. At ang bayatang magayang mami. Pangaribo. Mani mami. Dala pa bayatang mami ang nakakabil dito. Service charge alay. Dala ka ng pangalan ni mami Korpana. Pangaribo. Please come, please. Please. Magayin na kayo. Please come, please. Please ka, ninang mo yan. Please come, please. Please. Yan, wala. Doon silong ata-atoy ko na. Ay, very good. A few moments later. Sabi ako, buti na lang. Pang-Jollibee na. May pang-Jollibee tayo po siya. Kaya. Lokatawin ka rin nanay. Kayo maduwa. Lapit ka sa mamaya. Tapakaan mo si nanay. Tapaka mamaya. Matali mo daw ka. Makabaso na. 1, 2, 3. Pagkat mo sa Jerome, ajar pa. Di po siya na. May kanta kayo! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Peace daw. Yay!
O, di ba na? Siya pa nang itag kwartaking yan. Sabi, nervyoso ang lola. Tower. Baka ate, paano pa ha? Ikaw din. Sana all! Nagkataginan tayo. Si nanay muna ha. Nanay, pikit na ka ng konti. Sabali. Sabali, niipit. Niipit. O, samahan nyo na sila. Sinong sasama kila nanay? Anak ni nanay, may anak pa ba si nanay dito? Yung mga anak ni nanay. Smile po! Ayun. Tatay! Tatay! Yun! Ang magpagpagaling na magtun. Ayun. Ada kamsat ni nanay. Kamsat ni nanay. Ada kamsat ni nanay. Ayan. Oh, next one. Ayan. 1, 2. Ayan. O, lahat na ng gusto. Dali mo lang ang tatay. Dali lang. 1, 2, 3, smile. Ayun. Pasok muna natin ha. Perfect. Yan. Pasok muna natin yung mga kandanda. A few moments later. Yan. Marunong naman siguro tayong lahat kumanta ng happy birthday na. Ang hindi kakanta, hindi kakain. Diba? Kanta na tayo. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Apay nga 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 sabay na DJ Director John Tubing. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ayan, may kalos muna nanay at saka Abing bago maglipan yung mga kandila. Pasensya na kayo, nagtitipid si Goldilocks ng kandila. Isa lang daw. Dalawa na kayo. Sabay po kami. Yes, sabay kayo. Ayan. Ayun. Palakpakan naman natin sila. So bago natin
tapusin tong ano natin, syempre hindi mawawala yung pagbibigay ng birthday message para sa kanilang dalawa. So ayan, una muna si Angel. Hello, Ante. Ay, hindi ko na kailangan mag-drama pa. Happy birthday po sa inyo and sana po malusog lagi yung mga katawan nyo. Yun lang po. Tapos kay Ate Edith, wag na masyadong magdrama. Dahil nandito naman kami lahat para sa'yo. Yan lang and enjoy your day. Thank you. Next one, si Marie. Happy birthday, Ante. Sana humaba pa ang inyong buhay. Tapos, kay Ate Edith naman po, mati kag dram-draman sis. Hindi, nagdramatakan. Ang namataan eh. Tapos, sana all na lang sa'yo dahil nairaos din ang iyong birthday. Ang diet ka. Next one, Frankie. Happy birthday, Ante. Pwede tayo at Edith. Yun lang. Apay niya nagtipid mo kung ano na makita kagsang sangitan. Awang mo. Melissa. Happy birthday, Lola Lia. Happy birthday, Ate Edith. Next one, si Eloisa. Happy birthday po, Ante at Ate Edith. God bless. Next one, si Janjan. Edith, happy birthday, Ate Lia. Rinben. Happy birthday, Ate Lia. Dun sa iba, wala tago sila ng tago. Bagpay dito, itanag lang kang aawagan ka dito yung bigay ko message. Dito mga papakarami sa pilitan. Drex. Happy birthday, Lola. I love you. Sa Ate Edith nga! Sa Ate Edith! Doon ka sa Ate Edith! Happy birthday, Ate Edith. Junel daw, Junel! Happy birthday, Mama. At ikaw din natin, Edith. Mag-ingat ka rin palagi. Nagitaman ka. Sino pa'y? Nagtatilat ka natin. Basa ako. On nga talaga, nawanan. Awanan, awan humabulan. Baka daw humabul dito, papat-pat. Siyempre, unahin natin si Edith. Ayan. To my sister Edith, complete ay. Edith Valdez Llerenas. Yan, complete name. Happy birthday sa'yo. More birthdays to come. Sana nagustuhan mo yung surprise ko. At sana makatulong yan sa'yo kahit papano. May pangdagdag ka na sa business mo. Wish ko sa'yo good health, mag-ingat palagi. At sana baguhin din yung ugali mo kahit kaunti lang. Ako yung ugali na kaya. Magtatanim ng sama ng loob dyan sa puso mo dahil hindi yan maganda. Sana makinig ka sa mga payo nila sa'yo. Bawas-bawasan ang panunood ng K-drama. Adik, mag-arti K-drama nga pada. Para hindi ka laging nagdadrama sa akin kada magchat-chat ka. Ate, love you. Kahit na minsan naiinis na ako sa'yo dahil paulit-ulit ka na lang ng sinasabi. Kahit ang layo ng sagot mo sa tanong ko. Pinipilit ko na lang intindihin ka. Haha. Basta lagi mong tandaan, nandito lang ako para sa inyo. No more drama. Enjoy your day. Happy birthday, sister. God bless. Ito naman ang para kay nanay. Happy birthday, Mama. Thanks God for giving you another year and many more years to come. We are lucky to have you as a mother. Duray kasap mo te kinatangkang te ulume. Inayayat da kalat tama. No one can replace you in my heart, Ma. No more birthday wish message and greetings can express the words how much I love you, Ma. Sakit sa ulong mag-English. Basta gihingat ka kinanayon, huwag mong pababayaan yung sarili mo. Nandito lang kami mga anak mo na nagmamahal sa'yo, Ma. Sana napasaya kita sa surprise ko sa'yo. Deserve mo yan dahil isa kang napakabuting ina. Mamimiss kayo, sapay ng kumata makaawid ang ating atawon. Enjoy your birthday, Ma. Siyempre, love,
So, Ading Edit, birthday message kay ate. Ay, birthday message kay ate. Message mo kay ate. Surprise niyo sa'yo. Hello, Ate Ilyo. Oh, dito, tingin dito, ate. Salamat si palagkagmot yung dami ni Mama. Salamat ka, dukin ka, talag-talag, susubot sa kinyamit. Ito na natangkad na ulok sa dugduman. Madagdag na mutin. So, naiyak ka na tinagabsat ko. Sa pinakamate, gagawin ka po. Sagan ka namin sa aming surprise na kami. I love you, ate. Salamat yung dami kini Mama, ate. I love you. Agan-anag ka kinanayin, ate, dito work mo. I love you, ate. Birthday message kay Mama. Happy birthday, Mama. Sorry, no, natanggal tini. Unang dugtuma pa sa wala kinyan. Kinayat kayo na ta, Mama. I love you, Mama. Happy birthday niya. Nanay, message mo na kay Eleanor. No, salamat anak ka. Tinkay na regalo kinyanin mo. Kaya natin ang nagsabi ka trabaho. Bumalik ang databagin. Anak kami ang panunutin dito. Itada kami tigatigin na ranain. Tika anak ko, nang nangrunit kinyam dito. Tadayo ka kinyami. Nagtunad ka ang sinanayon. Anayin ko na kumakarang kinapo. Tulungan na tayo. Nagdaal daw yung teperang bidyan. Salamat anak. Kinaimbag mo, kinipapang, na kami bulakabta mo, na mga baybat sa sarili, nang natin, huwag kalalag mo kinihapon. Salamat anak ko Kung ano sa titrabaho, makaurno ka, magsipa na kinyam, kung matulungan na kami nga naganak mo. Salamat anak. Birthday message po kay Edith. Sa ukalim anak ko balbaliwa, antay ba, antay ba ang nanayong di pinalubong, naknatong ka, nasayong ibabang bantayan, balbaliwang dato ugaling sala kang nagala, sabi si papapanap. Ay magkapanagsigay sa ating mga kapamilyaan, tingkot ka. Nung tinimanang mo at tumutulong ka na sa'yo. Kung parang tinimanang yun, ito Bek, dapat di magtanong muna. Sa kanya naman tayo napuntaan. Thank you, nanay. So, ayan. Ilan taon na si Edith? 26? May asawa? Wala pa. Wala pa, ayan. So, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maging Palabay. Siyempre, Edith, happy birthday sa'yo. Enjoy your day. Bako yun nga, sabi nila, pero 26 na. Wala pa asawa, ha? Ibirukan ka din. Ayan. Kasi, gawin, madalang na lang yung ganyan. Sa totoo lang, madalang na yung na-reach niya yung 26 na age nang wala pa siyang asawa. Mostly, tatauray ka tilaw. Masikugan. Diba? Diba niya? Reason niya, nasingpot na yung madang sa lanti ko niya. Madin sa nataray aya. Nataray. Niya ngayon ako dati. Nasingpot mat ng ay tungkunada lang kaya Mayan. So, enjoy your day. Sa'yo naman po, nanay. Good health always. Sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Siyempre, madudugtungan pa yan. Ayan. Kung sino susunod sa inyo, abangan niyo ulit kami. Ayan. So, happy birthday sa inyong dalawa and wish you more birthdays to come. So, ayan po. Happy birthday po ulit. At enjoy nyo tong araw na to. Special tong araw na to sa inyo. Happy birthday po ulit sa inyo. Ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mo deliver ko by Miss Maging Palabay para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin palagi. So, lagi lang po natin tatandaan. Keep safe everyone.
God bless and every gising is a blessing. Bye! Kaway naman pa tayo sa camera, nanay. Thank you, everyone! Ayan. Isang sigaw ng happy birthday surprise in 1, 2, 3, go!